Lingayen, Province of Pangasinan. Ang Lingayen ay isang baybaying bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang nagsisilbing kabisera ng probinsya. Ang munisipyo ay may lupain na 62.76 square kilometers o 24.23 square miles na bumubuo sa 1.15% ng kabuuang lawak ng Pangasinan. Ang populasyon nito ayon sa 2020 census ay 107,728. Ito ay kumakatawan sa 3.41% ng kabuuang populasyon ng lalawigan ng Pangasinan o 2.03% ng kabuuang populasyon ng rehiyon ng Ilocos. Batay sa mga figure na ito, ang density ng populasyon ay kinukwenta sa 1,717 na naninirahan kada kilometro kwadrado o 4,446 na naninirahan kada parisukat. Ang populasyon ng sambahayan ng Lingayen sa 2015 census ay 102,865 na hinati-hati sa 21,780 na kabahayan o isang average na 4.72 miyembro bawat sambahayan. Tawanan na walang humpay, pang-drinking marathon ng laban. Tuloy-tuloy lang ang inuman, medyo mayamas na ako. Okay lang yan, pareho tayo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko, tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay nag-aabang. Tama na yan, di naman na. Hoy pare ko, tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay nag-aabang. La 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 lasing, la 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 lasing, la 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 lasing, la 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 lasing. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay nag-aabang. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay nag-aabang. Tama na yan, inuman na. Uy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan,